Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Hintay irugin papagayam nga iban sa nito'y pakasalitaan ni pagayam tayo nga Laila nga napauluan iti puso uno isip ngahan. No agayat kayo anat usaran nyo puso uno panunot uno isip dadaw ti pagtarayan ti istorya papagayam ni Laila iso nga padaanan nyo sa gadayan nga ti surat ti pakasalitaan ni pagayam tayong Laila. Dear Manong Nemi, narigat ti kasasaad mi ti biyag Manong Nemi. Mabalin mi ako naen nga sangkasapulan, sangkapuyan. Marigrigat kami nangaruden Manong. Ado kami pa nga kakabsat, tapito kami. Iso nga naman yan, marignak tirigat Manong Nemi kat pabalawag datatang kininanang no apay nga sanda nga nag-family planning. Apay, nga pito kami. Siyak ti may ikatlo, manipod tinauna, doa nga lalaki Manong Nemi dagiti inauna. Nga nidagraduardan Manong Nemi iti high school dagiti duwa nga lalaki nga kakabsat ko. Simurot dan kinitatang iti konstruksyon. Iti nagraduarak maten ti high school Manong Nemi simbre kak maten nga nagtrabaho. Call sales lady ti may nga department store. Kaya dito yan Manong Nemi nga imarak dagiti lalaki. One, kabayatan ti ba nagtrabaho akas sales lady, iti may nga department store, adumat na kiti babaro Manong Nemi, no ore no sandang haranta ti gumatang, umay daging kagatang kahit dakla makasarita. Kunadang umay danto ka nagpasyar sa diabalay, ito no day off ko. Kunada Manong Nemi nga umay danto pasyar iti lugar mi, no kasta nga nakabakasyonak. Stay enak Manong Nemi. Sakla gamit sa lugar mi, no kasta nga day off ko. Before ti day off ko, mabana kon mangrabi isa jay, ag malmalamak to Manong Nemi, sa jay lugar mi, kalbasan na itinasapa nga, iti parbangon mo no, nasapa nga bigat, isot panagpasyudad ko, tapos ituloy ko tagtrabaho. Ado di kiti mang paspasyar kanyak Manong Nemi, ngem, awan ti mapilik kadakwada. Takayat ko Manong Nemi mga agasawa aktuman kadatay mang parang ay kanyak, mang panam ay kanyak. Arapahap ko, timadaan tinapintas a balay, kas karagid apalak, nga balay ti Hawaiano, balay nga nagkaadda iti abroad, basta napintas ang balay. Uhin, nga no agbagyo kat daka iti natalged nga balay, ure gangganit kat nalagda nga balay. Kompleto ti alikamen Manong Nemi,
Pero apahap ko at madaan iti bukod ko nga kutse. So nga kadagiti amin nga agar-arem kanyak manong nemi awang pulos kadakuhan ti sapsapulat. Ti mauray ko manong nemi nga nabaknang nga mga harem kanya. No mampesang kay baga datatang gininanang nga usarak ka no ti isip ko no makinubyo ak siyak nga rutina una nga babae nga anak da. Tadwa kam lang ay talo kam nga babae. Siyak ti agadi ti burdek ken ti burdek manong. Talo nga babae upat nga lalaki. Naging ka manong nemi nga iti maysa nga aldaw ada gwapo manong nemi nga simrek iti pagtagilakuan mi. Sinabat ko kung ako mga imun una ni Gina. Sayang, siyak na ko man si Mabat. Sabadin tubad kami ti pampanunutet. Numuna ta, nakagwap-gwapo. Numuna ta, imay ni Gina, umay na matulungan. Abay, matulgarangan na. Bak nang sa, medyo, nabangbang tipitakan na. Kadam jay bursa na, jis likod. Magdakal jay pitakan na, bangbang pitakan na rin. Nag-iamam mo manong nemi ni Fred. Nagamamu kami. Imuna na nga amuna ni Gina. Sa siyak manong nemi. Sa ako yung baga kay ni Fred. Fred, day off ko ti Sabado. Umay ka di lugar mi. Yung baga ti lugar mi manong. Ada ramani tatang ko. Hindi tagbuburak di karayan. Gina. Apa nga awisip ni Fred? Ni bagbagak lang Nakadididlaw kasi kalayla. Ngayon saan nga siyak ti inarim na manong, no dikat ni Gina. Kadkalpasan ti talo nga bulan manong nemi imbaga ni Gina nga onda ka nun kini Fred. Kaditi maysa nga malem manong nemi imay ni Fred kit kinasrita na ti busmi taking kuko di department store. Impakada na ni Gina. Uy Gina papanam. Ada date me kini Fred. Ha? Kanata mong trabaho? Nag-impakada na ni Fred kaniya. Boss, nagswerte ka nga talaga. Kanya-kanya langgasat. Manong nemi manipod maten, idiagayin ayatin da Fred kani Gina. Nakatadumutin na kita tumaod ba nung naiming alahas ni Gina? Oy, baruman na alahas mo. Kwentas mo. Fake data. Hanga mabaling nga, isagutan na ni Fred, itiya, saan nga susto, mo saan nga nabalor. Ada na pasamak yun ala. Gagangay Ito nagaya mga kasapulan, dito kumati kasapulan na. Nakaka-apple ka Gina. Ngayon, sa ludsod, ipatpatig mo ni Fred? Sino kung matisan nga magipatig kay kuha na? O, baka medyo kuwartahan naman lang ipatpatig mo, kaya ginagwapo na. Amin. No sa nga baknang ni Fred, di mo kumokin na tayo lang. No, depende. O rin sa nga baknang no talaga ipatpatig ko. Sika, kanya kami tiyo sa rin, no gayat ka. Panunot ko isip ko. Kaysa nun, no, ada lalaki nga dumting tibiyag mo, kit isot pagpitikan ta pusong. Diyan mo. Kaumot pa kami na saraka, kaumot pa kami ti naamam mo. Aging ga manong nemi nga dimteng itibiyag ko ni Rico. Rico tinagan na manong nemi ngimaan nga amunti kahit asawan ti Rico akit Rich, di ba? The Spanish iti Rich ket Rico. Ang nakasimsimple manong nemi. Tilangana. Ngayon, gwapo. Gwapo manong. Siyak matisim mabat kang kuwana. Hay, ang gwapo. Ay, pugi. Hay. Ano di, kahit mong katangin, ano sapsapulam? Kaya ko mga kalalakaan nga pantalon. Abay kalalakaan.
Isulat kayak eh. Ano kami trabaho? Construction worker. Ay, kasla kinitatang ko. Ay, kasla ka naging kakapsat ko ng lalaki. Anya-anya. Awan, construction worker, agbat-batil. Uwan, agbunag ti semento, agbatil, agagam ti semento. Sumad lang nga nabiskad ti pamagim. Ta nadagsin ti trabaho. Talaglingat na gusto, Hermi. Ore saan na ka mapandibagbaga nga gym. No, agtrabaho ti construction. Libre nga exercise. Ay, nalaka ka pantalon. Makatoy. Toy. Toy kita yo. Sud ka lalakad di kita. Nangina nga rod. Ija nga banda. Di mo kaya ako naman. Dito man. Pinati ba maling na pag-isuotan? So, Joy, fitting room. Gimatang manong name iti duwa. Nga pantalong nga kalalakaan. Kan kalalakaan pa nga t-shirt. Sa kalalakaan pa nga brief. Anyagan din ni Mr. Kalalakaan na yan. Laila? Mabalinti, ito pamasyar di balay yo? Adayo di balay me. Ore kasanong kaadayo na. Ore manong nga karayan ti balasiwag. Style bon. Ore manong nga bantay ti sang ate. Style bon. Ore kasanong ti kaado di kiti pagkahad nga lasatek. Madanong ko laki di balay yo. Tanya ngamin ti iranta mi di balay. Kung may nakpasyari. Ijay tumit lang ti ba ng bagak no yung di marikrik na. Hanggang la umumayin. Gaba mapaay ka lang. Tapay? Basta umayak to. Sige, nasok ko nam. Yan tangay kita dumat ginatang mo, nga puro nalaka. Imbagag manong name iti lugar mi kadi day off ko. Kadi may nga peso manong. Nangarkila manong name iti tricycle. Rico, impay peso? Ala, inarkil lang pa iti tricycle. Kasinsin ko. Sabado ita, di ka simrek ti construction. Nang liwat ako na. Tapno lang nga, may kapasyarin dito yung lugaryo. Nagpintas kami di lugaryo. Nagpintas. Una ta, presko nga angin. Kung sunada ka kabuy-buyaan na iti amula iti talon. At siguro, waig yun ito eh. Halang waig, karayan. Baka daramayo. Babalinti gumatang, tagbuburak tayo. Sayang lang takwarta ng gagatang mo. Ana, awala pa sa rabong? Anda. Naban na inahalaman nung naimit yung nagtitricycle. Ito yun. Ano na kita? Talo nga mansanas. Meaning, I love you. Talo. Mansanas. Isulat ka ba ilang eh? Talaga mag-tinawaran pa yung tatalong nga mansanas. Alam mo ka, nagbadilatan na kasi sing ganito eh. Saklang di umay. Una o gawit ka ba ilang to may naktulan. Nabimbidas kasi nung gawit ako palang agpaisotan, nakapalang pasada. Baka agmalmalim ka dito eh. Kasi kaya umay na kalana. Kaya mga spagarigan tamper dyanak, umiyang kantong. Tagkuyog kayo ito kinilayla nga agpasentro, agpasyudad din ito no bigat, di ba? Mabang agpasyudad ka no bigat nga agtrabaho man rin, Layla. Umyan, di balay. Man ano? Susa, damon ti mo masyar, umyan kan. Di ka kapsat ko manong name ti si Mabat. Manang. Baknang? Sino? Ti, isang ilima. Kaya naman para kita kang kuwana. Wala pa sa rabok. Dado ito, talo ka mansanas. Pinton maminsan rin kung pumasyar ka. Adalig di kakapsat ko. Bayam ta, karikatak tot gumatang para kadakwada. Pasensya ka yun. Kalo rin man pa siyang kagimatang, kuya. Noon ta kwarta man dita, di income gumatang. Agpa soft drinks ka na, pamirianda ka na. Kasi tarami din no ka na ito yung manang umay magpaspasyar kini Manang Layla. Tigay Manang? Sige.
Ano sa inyo natin sa nga kasutan na? Oh, sa nga kasut lang. Pasensya kayo, construction worker lang. Anong saan mi na alalan yun? Abag isumat manong naming nga dadatang kininanang taahangan na ba nagtrabaho ni tatang. Tang, nang, ni Rico, boyfriend mo. Ninanang, namamuglay di ka ano, may gimatang sa jay pwesto mi. Sa imbaga ng umay nakpasyalan dito. Kiti may mata. Naibag nga bigat yun tata, nana. Pasensya kayo, no, awan ti pasarabo. Ito minsan, maalak to, o rin no, anat kayo tiyong kami na pasarabo no kasi nga umayak pasyar. Katranuan niya tagtao dito kaungan tapuso mo, baro kakit iso. Ano namin ti trabaho? Construction. Ay, nagpadpada ta. O rin no, amumuntak balitada. Naging ka pala tipyon, tata. Ay, susuro ka. Manipod panagasinta iti halom lag sa katog palitada agi plaster iti tiles ganda dumay. Nabitak pa ngamin eh. Ano kahit mo talaga tagsusuro makasusuro ka tapos noon dumakal ti soldo. Ana, di mangal daw ka dito barok. Oh, umyanak pa kidi ah. Kung kunak ng tatangin mo kas pagarigan ta sana kung may alaan na tayo kasinsin ko nga tricycle na mabalin ti umyan mabalin na sa nga ili kagayam di pa umyan anda ka diya ka mo nung naiminuan niya ti adda nakita ni tatang kiniriko tanapan na intiliwan iti native nga manu kitimulong mo ti Rico manong naimi nga nagdudut kan nagparty. Tang, apay, kuskusilapan na kayo ni nanang. Tumid lang nga may isang manok, bakit? Paano mo lang, ada sa nga ili? O, na uray, barang takil na datap dumay lako. Katangik lang nga rodan na ito, tinilidyo tatanga, sidain tayo. Ay, ano, baro ka, ano? Ay, huwag kami na. Alisto kami nga may bus di kiti manok mi ata no kasta nga kasapola mi ti kwarta na no kasta nga stambaya kag trabaho aglako ni nana mi ti konforme dita dumit kami di kitay agtatakaw nga mamarte ka dagiti manok iso nga sangkam nga mapaado hanggang makapaado tigo naman nakay. Bang gusto ak mo ti mangawis ka dagiti katrabaho ko na tao may dito kat ne numanen tumiliw kayo ti siwsiwid nyo. Pasensyahan barok. Kasto lang ti kinarigat mi. Ore narigat kaya ako na data kita naragsak kayo mit agpipinat ag kayo mit sang kamawilya. Ay dahil talaon na mit ati mabali may panakkel. Sang kami apa kini nanam. No adaman pagsungbatan mi gagangay lang deta. Tanasing pangatakmad, jakman nagtichiks. Ay, laklakayan ka, kasano ka, chicks ka, kumagada nga pag chicks mo. Sa laklakayan ka. Ay, po, tinaing mo ka, pumutot namin. Babaam lang tayo nanam, nalenga sumaunay ta. Agsusuro kan sa amin nga, dot. Di mo man samat mo. Diyan kami naruang nga. Ang dudot mo nagparti di manok tata. Sige, masusuro amin. Nagipangal daw nga rod ni Rico manong name la danadlaw ko yung kuhanan. Rico? Sabi ka sa panagkamit mo. Umano saan ka naruang kamit? Agkutsara ka, anisot na kayo naman. Agkamitak no kastoy. Ngem no lugaw ti ka nagkat agkutsara. Lugaw? Kuha kami da kami, marigrigat kami may no, hanga lugaw ti kanan mi, agkamat kami. Nulugaw ti kanan mi, agkutsara kami. Baliktad sa. Abay baliktad. Siyempre, nulugaw ti kanan nyo, hanga umanay na di bagas, ananayan nyo, umanay gata kayo, di ba? Isupit pa nagkutsara yun. Kahit makamot mo kung mga talugaw. Kasi lang, agsusuro manong naming agkamot. Siguro, style na siguro rin dyan. Kalpasan, ti pangal daw, manong naming
maturog ti taon kas diyan. Uwan, kat ni, soda nga, kanitatang manunay mi, tinagkada iti papag, iti sirok, ti mangga, iti sangot, ti balay. Ita, di sa nga ili, ang kamanikan ti pungan na. Nanang mat, tampek pungan ni tatang, pagpungan na dala ta di imadaan. Di ka la, babayin nga sa nga ili mo. Alayin kay kanito, pungan dagin ni tatang mo. Agkatsukaradan sa akin di. Naasadag tirik na ni tatang mo kayong kuwana. Nanang, agpadpada ti trabaho, konstruksyon, iso nga asidag ti tunggal may sa kadakwada. Ay kasta. Mumalmalem manong nemi, hindi ba kakanyak ni Rico? Kahit kung mapanagpaspasyan. Iji syudad, iji sentro, ti ili. Dito eh. Anak matpasyaran dito eh. Nakalalas nga lugar. Kahit kung nga, magnayan tataltalon, magnay tambak. Sige, nisot trip mo. Ano yung takaro din? Sarunok iso naman ang naming. Diyan mo, takasla damo ng sakit kalangtay ti tambak. Tadin na oray kabisado. Ala, matulid ka, nagka. Takatagman, takatawaan ka, mapipitakan. Nagsarating kami manong naming kating nga antitalon. O nga pa, into nung kasawa ta. Kahit ko, tinto pang ipatagdaran dati kalapaw tagat tignan ti taltalon. Kalapaw, into nag-asawa ta. Amo pa na ibagat I love you kanya. Nabeng ka pinasyaran ng talagang ayayitan ka. Ngayon no kahit mo talaga nga manggagamis mo kanya. I love you, Laila. Anat nakita mo kanya. Apay nga siya. Among Rico akit prangka. Diretsaak. Gamata si ka, ti pagpitikan ti posok. Hindi makita ka. Hindi may gumatang. Nasaraha ka ti babae nga. Talagang ipatpatig ko na. Kinabudno na. At dumating na babae nga mangiparparipirip iti panagayad na kanya. Imsang ko kayat idang. Awan ti marik na kadakwada ngayat. Agsapsabulak iti napudno ngayat. Tayo talagang mangipatag kanya. Ure na sa sinuak. Kasta mo ti marik na para kayang ka, Laila. Namin tarapaap mo. Arapaap ko, ti mga asawa kayang ka. Yan doon maasawa na. Isungarad ko na. Mangipatakdarad ng tot kalapaw ta, di nga tataltalon. Mulaan tanto karikiti kayo, ngagbunga, mangga, kay Mito, Chesa, Chico, nabay. Tapno, iso ti mangpalamiis, pay. Siyempre, dalinong, kalapaw. Eh, kasi nung nagbagyo. Napigsa nga bagyo. Di, galutan ta. Tapno sa nga marpuog sa tumhanga may tayab. Kalapaw? May tayab nga may tayab. Kalapaw. Nga napres ko ang pagganan. Sa tagtarakan ti ado nga manok. Agtarakan ta pa iti baboy. Agtarakan ta iti dadumampay. Sa kasombrek nagtrabaho ti construction. Manulat soldo ti construction. Worker. Kasanon no, maadaan ta ti talungan anak. May kanta-kanta tinaran niya ka masakbayan. Bagit anak ta. Rico. Mga asin na po Diyos. Rico, kunada, nasa tao, nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang mabuting gawa. Sakbay nga tulungan na ka na po Diyos sa gubra ka. Pati nga kalit construction worker agad. Dahil talaga ang mga trabaho. Kunana, kasi ka, ano na rapahap mo, Laila? Terapahap ko, maadaan, tinapintas, abalay, akumpleto, iti alikamen. Penalagda, uri ka sa kapisa bagyo, saan nga may bagyo. Ken maadaan iti, kabubuko din nga kotse. Maadaan iti, yaman, nga kahit ko agatangin kat magatan ko. Makapanak agpasyar, iti na dumaduma nga napipindas nga lugar iti Pilipinas. Papanak agpasyar sa di Amerika, ijay, nadumado mga pasitilubong. Maada kahit ko ito maadaan ti iyate. Oh? Nagarap pa apak mitlaing, ingat nga tukon. Hanga balit ha, hanggo matungpal, basta ti arapaap ko, arapaap laing. Ngayon ka sa nungarod nga, maadaan ka ti kasta.
Di na nga ti problema. Tao matagaram kanya ka milyonaryo. Anang kami sa pulam ti may isang lalaki. Maknang. Kung sa mo nga etan dita nga maknang. Kapilitan ng ipatag ko ang tapak ng ngarod. Di mo ka di pa namatasan, tinakarik na ti ayat. Sana ka nakasungbat, iti nga saludsud manong name ni Rico. Gabotasan ko libaken. Ididamok ang makita, kat damamok. Nangruna kat imahe na mismo dito'y balay, dito lugar mi. Nangarik na ako tinisang-sangay na panagpitik ti puso. Abi nga tinagsumbatan. Ada ka din nakarik namin ti ayat? At dan nga jakayat nga itultuloy. Apay? Saan nga isot arapahap ko eh? No, may mariknak nga naisang sangay ti panagpitik ti puso. Siyak ka di. Kinunana manunay mi kagiddan ti panangalan na ti dakulap ko. Sana pinelsel-pisel. Tinalyaw ko. Nakipinarang kang kuha naman manunay mi. Gusto. Sana ka nagbidot. Talagang agpadpadat direksyon ti pitik ti pusta. I love you, Laila. Saan nga si katarapahap ko, Rico? Sapay. Saan mo mat nga may tarapahap ko? Nagarapahap ka, nakasimsimple. Kalapaw. Tingnan ti taltalon. Agtarakan ti manok. Abay. Nagarapahap ka akit. Ingat nga tumon. Simple madla kahit ko pa nagbiyak. Kasi ko nadadatang kininanang mo. Uri simple lang ti kasasadyo. Ngagpipinatag kayo. Ang nakuurang tiragsak mi. In case of emergency, panghalaan mi ko ma. Laman? No, adama disgrasya kada kami. O, nga mag-uutang nga. No, adamayat nga mangpautang ka na kami. Tada ka din na disgrasya kada kayo. In case laeng, amokmet nga, bigbigan ninyo apo Diyos. Kaslay tayo, before nga kimammet tayo, nagkararag tayo met, indalo ni tatang mo. Sa inyo at aliplipatan ni apo Diyos. Basta, kahit ko din, saan nga grigat? Kahit ko nga makapahanak, kahit ko papanan, kahit ko nga maramanak, digit isang ko pa'y naramanan. Ano pala kahit mo tinetib nga, tinulungan na itib nga manok. kahit ko mapan ka na kita, bamak ng restaurant, nangingina nga magatang. Kahit ko magbaduak ka na kita, branded, nga daydayawon na kita, makakita nga, apo, naginat na kita ruhatin, apo, nagatot alahas mo. Ito na patag kang kakari ti alahas. Kita, alahas gayam. Baka adadangan na pintas ka, no? Awan alahas ti bagim. Simple akin na pintas. Si ka ngamin, Mr. Simple. Si ka ngamin, Mr. Nalaka, Kalakaan. Ay, hindi din da. Di matadakarayan nyo. Ado dyan, tayo pa ya. Da dyan itatang mo ni. May na sa dinanon. Baka ti pagarup na katad sa baling haramitin ta. Nitatangan. Ay! Umay kaya ta, intay niya ka rayan. Apetang. Intay dus-dusin nila tayo. Makalawas pa lang pa naburak. Di sayang no, dus-dusin nyo lang. Di pala ulawang ti abal na burakin nyo. Dus-dusin tayo latahan. Galan. Umay kayo. Tata, umayak ka. Kaya umay ka maglalala. Lala na. Bitbitin mo na ito. Siyakon tata, siyakon. Nakabaklay manong name ni tatang iti alat ken dus-dus. Kapilitan na nakapangkam siya karayan. Kasto itayat manong name ni Rico nga nanguyos darwatan na.
Ta, araramay na ba? Saklatan. Tulungan kayo tata. Kita, maslip ka ah. Kanak mo na ito pandalong ko. Kanag-brief kalatan. Manano? Kagadan to pengar pa-brief mo. Bugwak to na yun. Galagalag to na sa akong to bilang. Sa akong tumadlays. Pag-brief to no. To no mamagaan. Okay, sasapo. Dagang tata. Kada isilip ko lang short ko na ta. Nangalangar tag silip ko. Tilukot to yung nari ko. Nag-brief lang talaga. Nagwapo ti pang maginawa no. Nabak ng kalakuma. Kunak tinakam ko. Ngayon saan ko ang libakayan manong nemi? Doon naging tagar-aram kanya. Ngayon ni palang Rico na magpitik ti puso. Ipatpatig ko ni Rico manong nemi. Itinikudan nga may salang construction worker. Agas kinitatang. Kahit kastawan na itayayat na manong nemi no makakita ka nagdaglag to nga lagdaw. Nung hasta nga mangsangat dahi tirapot. Kasto na mitayat na manong naming nga gumamat ka dagiti kipi sa naipaniti alat. Maragarag sa kanak mo't manong naming ti makitak na ragsak ni Rico. Ado tinaalat na manong naming naman pa didus-duson da lang. Naragsak ka Rico. Naragsak umayak tuwan nito yung kan talaga nga umyak tata. Kat umyak ka talaga at pumaala kanto ti sa 4 kantos ta pangsyat tayo. Kakaso na nga dalag daw, nga pulutan tayo. Nagiinom na nga road manong naimi kat iminom at Rico nga madlaw ko nga talaga nga iliblibas na. Nga ibileng no kasta nga at ti pamayanda kami manong naimi kat agrikos di baso. Sa larantadang bartakan ni Rico. At kami ti kakasta manong naimi no dahil sang sangaili ka talaga nga subukan da. Gabot na talaga madlaw damat nga agibulbulan. Pare! Siya mo ba't ibalbal lang? Sayang ba't di siya arak? Ino ma'am. Di kami kaya ti mabartek. Kahit mo sawin, takamlat mabartek at sanggang ka. Kasano nga roden. Awan, basta digit at na may kamang dito may kastoy. Bartekan nyo. Subukan nyo. Hanga bali ata sakmat ti kumat gatang ti arak. Kuna naman nung nemi, gabot ta isu talaga ti magpapaalaan da. Da malakwartahan na rito ya. Kunak mo tinakim ko. Nga magabot talaga nga narasawan di kakadwana, pati ni tatang. Napakala kong tenda. Tang, gusto na detan. Rupay! Tibusin mo pa rin sa mga hindi, di mo balbalikas di magbagayo. Kaso na nga doon pa rin pulutan dito. Arot na alam nga lagdaw, kape. Dapat yung linang tinanang mga birot kadbuk to. Sa nakaalak ang peti tilapia. Nagasat na ito yung Rico toy. Dinos-dus min, makalawas lang katatot na alan. Umayag tumanin tata. Huwag baro, kumakan tumanin. Umayag ka rin Rico. Tang, mabisinsunan. Napulutan na. Saan yun nga martakan? Umayag pasensya kayo na mga kasin. Saan nga kaya ni Rico di magsabay ka na kayo? Nagagetas ka lang kasi sinano, di mo kaya't nasubukan mi, tagbalin nga bayaw mi. Nagyaman na. Kinuna manong naimi ni Rico, tiriada kami ng tiyon nagtibalay. Sabi nagyaman ka. Siyempre, may nakinala. Kahit nang sawin, iya dayo nakadakwada. Gabot ay sakit na. Di mo kaya't nabartakandak. Di mo kaya't nga adan to sanda kayat kanya kat dangranda. Nakababay kang ka kat sangili ka. Manggan. Kasi ka nga di ba nga tangaduan? Nagkalanglang kam nga nangan. Kalpasan na manon nemi. Insurok kang kuha no sa dito pagturukan na. Pagturukan tangadua. Ngek-ngek mo. Sabi ko mang kadatag katurog tangadua. Ay, lari ko, Laila. Kaya bagbagam lang deta. Kahit mo sa unang sumbatan kan. O rin ang sano ko ng sumbatan. Siyempre, makikita ka na kita matam.
Saan ako mga ikir? No saan na kay patpatig? Ay, no apay nga sikat ipatpatig ko. Kat sabat nga sikat ka sa pulak. Tapay. Sa nung matungpal ko tarapap ko ken ka. Di agsalukag tanto. Ore ka saan nga salsalukag. King kakalat ni construction. Malaksid ano, agkontrata ka. Mabalin siguro. Agkontrata ka. Ala nga si ka nga construction worker, si katak kontrata, ganansya ka. Nagkuyog kami manong naming nga nagpasyudad, iti kabigatan na kata saan ko napupuutan, manong naming kabayatan, iti panaglugan mi ti jeep na panagkatugaw, agpinpindapat kami iti I love you. I love you too man laing yun. Ikaw na. Umayag tumanag sa Jabalayo. Di umay ka. Ngayon laglagay pa man. Te pasarabong ka rin kapsat ko. Pasarabong ka natatang kinanang. Umay ka man nagpainom. Di karigatak. Bahala ka. Di karigatam. Teggastos. Imay manin nagpaiso manong naming. Tricycle manin tinangitulod kan kuhana. Kat adun tinsang tat na. Kasta onay manong naimit agsak na kinikakapsat ko gawta. Hade pasarabo niya Rico kadakwada. Kasta mat kadatatang kininanang. Nagkatawa po. Nadamula kwarta maya bro. Nagababay mi tata no awanti pasarabo kat ang karik idi na minsan nga no umaya kong kaadan ko. Imutang ako na. Nangutam nga dati 5-6 kapilitan. Ada nga min Bombay kag sususuro. So imutang ako na. Pakunay ka materi ko, imutang ka lang gabo. Kamabay mo. Ay, kung nahabay lang tekas jay. Ano natin tintod mo kinanang? Tamalaksit bado na nata. Sa nga kilo nga magnet. Uy, ang dami magnet. Ang dami longganisa. Pakunay, imutang ka? Gabot kahit mo lang ang pasarabong ka na kami. Katsyak nga eh. Dito eh. Nadeta. Nanumulay nga. Kwentas. Ginatang mo rin, tabangketa rin ito. Hangabali nga, nalaka, ngayon na yung pupusuhan. Baka gadilak ka rin, amo no, agusutak ka rin ito saan nga, puro, no saan nga, doon na ito fake, agudgudak. Kadi, di padasim. Padasim ben nga minanay, panangin ba malaunay kiniri kung balasan ko. Pinahadas naman nung naming suot, ti kwentas, kalpasan mo lang ti 30 minutes, agbudo-budon. Kung nagtupay gawin nga, kinaman, naglablabagan. Naisagutan na saan nga fake. Gamot allergic ko ti fake. Makita mo, ngaon alahas ko. Tawang nga rin makaedad tibod nung alahas. Sorry. Utang ka pa, kapulain tiket mo, pasarabo. Sorry. Lalala, ano ka balin? Di, may kaman, mangal daw ka manen. Omyang ka manen. Bari mo tan mapasama ka na ta. Ngek mo. Manong nemi nagpaot kami itiinim nga bulan. Idadumteng manong nemi ti ururaya ko nga lalaki ni so daytoy manong nemi ni Adonis. Wen, nagranada manong nemi kay ni Rico. Imuno na lang ni Rico manong nemi nga naglugan ti tricycle. Idi adda mas pasungadan mi manong nemi nga nangina nga kotse. Nangina nga kotse manong nemi. Nga nagsardeng isamo ti balay. Kaya nakatakdar kam amin manong nemi. Amang buybuyan sa sinot dumsaag. Dumsaag. Wow! Nagwapo. Ay, sir,
Naiawang kay sa akin eh. Mumay tayo kita si ka ni Mayor. Nga mapingawan ti gwardiyanak ko nak, bono bodyguard na. Naiawang kan sa, abogado kan sa, bakit? Jesus. Siya ni Adonis tata, di ba bigat yung amin. Sa bulit ti balay da Laila. Dito, siya ti tatang na, iso ni Laila. Hi Laila. Awis sa pulan nak. Amo mati, saan kamot nga mo Nagkita kan. Kita minsan nga nagkuyot ni Gina. Ni Gina ti dati nga mamok. Ni Gina ti nagsalud-sudak no sa dino ti balayo, lugaryo. Nabanag sa pwesto yo. Di raramat gayam gaday of mo. Isong imaya kon dito eh. Anong tirantam dito eh? O may kapasyaran. Idamo ka makikita ngamin kada kurso na daking ka. Dagos ako maumay dito yung busy akiti. Business ko. Nagkapo pala sa di Manila. Ang magayam na ta. Medyo tulungan na si Tandot Kargak na ito compartment. Nagkinita kami kini Rico Manunemi. Rico, isut ururaya mo. Guwapo niya. Guwapo. Nag-ginadyariluna. Among nga nang-ginadyariluna. Kasi ito kang ginaan nga relong, di ba? Agon kata, tumulong kat mga kargagak paiso ni. Nadapin ta, unag tilikod-kod siya. Ay, sa akin, anak na kita, sir. Santa kawagan natin, sir. Adonis ko na ilatan. Amo ka sa pulin na gito, Nakan, ang ba sabat nga grocery at ibalay me? Teka doon na gito, Ninanang manong name iti adadda nga maragsakan. Ay, saan ako nga ba ang gumatang penitati? Ay, kumpleto! Sala nga dahi tata, nana, adupang. Baka masapol yun ti kwarta. Ay, nakababay mo tanak, damo da ka nga umay makita. No, ko na yun. Aliso, nasapang mo't pailaing. At magatang nga baboy di tata, at padaya tayo. Ang kan samat sir, aduanis ko na kung, aman, no kaya talis to. Nasapang mo't pailang, kit, adulatan dito magatang Kit mayabang karon nga party kada agluto. Basit sa amin tao dito nga purok. Sityo ayan nyo. Dakam ti sityo sa es. Damat na balay ang nasurok sa nga bainteng. Kit, ay man ti amin dito padaya tayo. Nga di na oras. Kit nisok ko na sir. Kit walawan. Ay pak nagkagawad nga tagad to sityo. Nakalalis to di kiti tao manong naimita. Ado nga talaga di kiti pasarabo na. Ken, hindi maibus manong. Ay bunong pa hindi. Saksak ang suot. Kinitak ni Rico manong naimi. Nakadumog. Rico, abay nakadumog ka. Awan, yung matagpila. Yung agpila, barbarang ikan nakamat. Isupa nga sang gasot. Nagtumulong agluto. Agparti sa gana. Alaga. Wen. Kasi ka ngarudan ka sa agiili ka. Isunod sang wem ni Adonis. Teso matururaya man kadi. Rico, sikat di boyfriend ko. Agyaman na, bigbigan na ka talaga boyfriend. Talaga, may sikat boyfriend ko. Sikat love ko. Di mo ka di kayat nga ibawing tirignam? Kini Adonis sa baknang? Tiyagla mo. Baka idaw-dawot mo kinahapon Diyos nga dumten ko man ti lalaki nga ururayem nga saan nga siyak. Dimtingin. Good luck para ken ka. Para ka na kayo. Nasakit-sakit din akin mo. Gagangay. Ngam na naragsak ka, naragsakak natin. Alangan met nga igawid ka, nga agayat kan kuana, kat santa mo't pangangasawa. Sige Laila, anak tumulong. Kababay mo kinitatang mo, nadyak tumulong.
Napanang peso manong nemi sa jilikod nga timulong ni Rico. Owen manong nemi. Agagang inisadgak nga Adonis. Ala, may busta kwartam. Gusto na. Adamot pa kilagadi. Inisagaran ka talaga at nanghalak ti saksang ang kasuti. Sa bali matiparakan ka. Mabaling ka din nga. Sumrik ti dito unay, binakpi pinastrik eh. Adonis, di ka pa yaman mo. Di yaman mo ka na yung bagtita. Magkikeng ka. Napiya ka pa kay ni Gina, tamang muna ka. Kung amin, da kami ka ni Fred. Iti, imuna nga nagaman mo. Iti, adan relasyon da Gina kay ni Fred. Iti, ang muna kamatang ni Gina. Imayak na minsan. Nagkuyukam ka ni Fred. Nga pan, iti department store nga pagtrabaho nyo kay ni Gina. Isus pa nakasirpat ko kin ka. Abi nga din nakinisad ka ni di. Busy ka. Ada customer mo. Maminsan tulayan ko na. Kaya imayak sa jeepers to. Naira nagayam nga. Day off mo. So imayak ko dito eh. Abi nga rin nakalaalis to kagimatang ka rin kita groceria. Kanda dumapay. Alis to ay no talaga kalikagong ko. Dito yung regalo ka. Kino na manong nemi ni Adonis si Dada kami ni Tunay. Ito eh. Diloktam. Mapawaw ka. Dito nabayagan nga arapa pagka magbalin na cellphone ko. Dito ti latest. Lagi na dito ya. Talaga na. Cellphone? Ano pwede kayat mo ibagam? Di lang ka ti laptop. Ano ko man ti laptop? Pangusarak ko ma. Adamat tin cellphone. Ta laptop. Nagrigat pa gaman. Dato yurtan. Ano pwede kayat mo ibagam? Adonis. Adahan ako ti boyfriend. Sino? Dati kinababay ko itay. Ano't na ganda? Rico. Kaano kay pa? Adamatan nakatawan nga nasurok na nagamamu kami. Huwag pa'y makatawan nga inaklon ko yung suna. Iba't batig mo ni Rico? Iba't batig ko. Kahit mo nga sutagbalin na asawam? Abay nga di ka sumubat. Diyan mo. Ibagam no anat kahit mo. Ipatakdarang ka ti balay. Nabalitan to. Nakompleto iti alikamen. Susurong ka drive. Taikang kanto ti katangang kanto ti bukod mong kotse. Wano yun nata nga papintasan na patakalan natin balayo. Diyan ka mo ti sungbat ko. Abi nga di ka sumungbat. Ano kwartan di dan? Ano? Adape check? Bok. No check ka sa pulam. Nabalin ko mapipirmaan ti 5 million. Milyonaryo ka? Ubis ba? Diyos ko. Nagtagtagay mo ka di? Hanggang tagtagay na Layla. I love you. Abi nga siya, kat milyonaryo ka. Siya kang karotin na sirpat ko. Siya kang karotin na kariknak ti ayat. Hindi nakita ka. Di ka lang naasadgan. At ang aming biglang nga tawag. Iso nga dani sa kasok nga negosyo kaya syudad. Ijay Manila. Ito makalusutak ko na. Agsubliak dito ko na. So, nakasubliak ko. Igatangang karag di alahas. Kawan aritos mo. Nga madatibang mo. Tibang mo ko na kuma. Madingamin no. Agbudo-budo ngamin ti kudil ko no fake. Di ka nga di ususto ka. Alahas. Pero kaya't mo after lunch. Pagkuyog ta. Inta di syudad. Inta shopping. Abay, di ka mamating?
Hanggang nagtagtagainip, Layla. I love you. Hindi na karoon mo nakasta. At anubiyok. At napasamak yun kiniriko. Taon pa eh. Sinamon. Masursuro na ka ito. Masursurom ito nga lipatin. Masursuro na tumat nga lipat. Ayatin. Itid ko amin nakasapulam. Matungpal na kita rapahap mo, babaeng kanyak. Mamati ka kuma. Isubli ko kung kanito cellphone. Apay, isubli mo ko Apay. Sus. Iba't patag mo kadya talaga ni Rico. Usaram ta isip mo, Layla. Paano tam naganakan ka? Nagati kakabsat mo. Matulungan mida. Matungpal terapa mo, matulungan tabagin, matungpal mo pati pamilya. Ni Rico, ano trabaho ni Rico? Construction worker. Kaya ano lang sweldo na? Ano terapa na? Simple nga rapahap. Kalapaw ka lang. Alam na ito cellphone mo. Ken no, di mo kaya ti sumurot kanya kita numalim. Mangibatik lahat at kwarta. Kinuna naman ang naming loktan na ti klats bag na. Tinamdagak mo. Nudok kwarta. Bariyam lagayam na kita mabunong mo itay. Baka di kayo para kaigam. Ungkur ka. No. Talo nga bandel. Sa 100,000 nga talo. I love you. Talo nga bandel. Nga sa 100,000, di dad 300,000 man. Alamon. Baka di ka ba nakagam di kasto eh. Fake summit. Po, namit ako naman may fake. Pangalala ko man tigas na nga, kado na nga fake. Alamon, pakpak ko na. Awatan mo. Inawat ko manong. Inangot ko. Korta nga talaga. Korta nga talaga. Diyan na pupuutan manong naming masidag ni nanay. Anda ka gamit dito. Ano dahil sa Layla? Gaman nyo man nang nukorta mo lang. Nasaan nga fake? Hangap lay mani. Korta ka pas. Korta po. Nagkaliki sa daya. Hangap lay mani. Ay, korta na. Itod mo na ito barak. Una na. No mapapintas yun iti balay yo. No balay agad kurang. Di nayunak. Nayunak pa dua. Dua nga bandel. Hapilyon na itan. Alam mo malasang ko. Kahit ko nga sawain tiyanak yo. Wanang sinunubyo. At agad nga kahit yung baling nga manugang yun at construction worker. Ngamit siya. Ay, balasan ko. Na ito yung tarapahan mo. O saan ta isip mo, balasan ko. O saan ta isip mo. Hindi pa yung arod na nang. Namampay na sakit. Namsa nga bali. At danto pamuspusan tanong. Saan o na masaktan ni Rico? Hello. Ay, nana, saan yung ipadpadamag ha? Baka no... Adomen tumang hold up ka na kayo. Kisang mo ipadpadamag ha? Nakamtulay ng kakambalay. Nakadato timay manong nami. Nagpainumpay manong nami kapo. Nakadato nga arak manong nami ti nabandaginatan. Kasla karkaro pa yan ng politiko manong nami ti may nagpahala, nagpadaya. Pero hindi ito ni Rico, anong name may paspasuli.
masadek kita yan, Rico. Layla. Di ka man pa uminom? Ang moment nga sana ka nararawan eh. Rico. Naragsak ka na naragsak? Yes, of course. Ngayon sa mumitid, di ba karagsak ka? Api ko mga jak maitid. Maitid ko na palubusan ka. Kinoridak palubusan ni sukayat ko. Ay item ka din ni Adonis? Nang 50,500,000. Nga di mo pulos maitid. Ang kanina ti amin namin. Subsobra pingarapahap ko. Di nang pasiguro mababalaw, Rico. Nuusarek ti pusok. Nuusarek ti puso mo, isip. Nuusarek ti isip ko. Nakadamat mababalaw. Deta, nindad ng 500,000. Hangat ang fake. Tsaka mo? Fake nga ta? Mabaling ko akitaan? Nangalan ako mati fake. Induli ni nanang. Simula kami manong naming ginabak ni nanang pakita na ti kwarta. Among ka titimang kita ti pek barok. Saan na? Malaksid na ti ipakita di bangko ita. At damat bangko iti ito iliyo. Kita nakamabay mo ano pati pakita tas lasante nga mamati ka ni Adonis. Sige. Saan nga fake? Agawid akon. Ay, Rico, apa agawid ka? Nangaldawag mo din. Dati ka tumumiyang ka. Saan akong ngumiyan? Sigurado nga ni Adonis ti umiyan. Agkuyog ta nga. Ha? Agkuyog ta. Mabitlang tagrubotak. Sanda ka nadlaw manong nemi, iti pa nagpa kalsada aming aguray ti jeep. Ngagpa syudad. Iti sango manong nemi, tinagluganan mi, tinira ng awan tinagtukaw. Siyempre siyak ti kinaabay ko ti driver. Inragos ko anong name tinakyag ko iti bagi ni Rico. Sak nagsadag, iti barokong na. Rico? Yes, Laila. I'm sorry. Abek, so sorry ka. Amo ka mawatan na. Mawatan ka. Sorry no sa nakmanti isip ko. No pa anya. No pa ipatpatik ka. Nga masusurok to, nga lipatin ka at masusurok to nga ayatin ni Adonis. Sigurado ka. Italaga na mamumiso na. Ado ka doon petineskin nga, amor king kwa na. Kasano no, may nga drug lord. Kasano no, nagkapo itin illegal, nagit kwartana, kinamaknang na. Yung sa bagay, ore matino drug lord na, basta may pay na amin nakasapulan, di ba? Ngayon mabay kasi mord ka kanyak. Tapno, makapagpinakada ta.
Nidada kami manong name di siyudad, nangalak ti tricycle. Ibagak na sa dinuto papanami, nga saan nga nangag manong name ni Rico. Nakikitutlangan ni Rico, manong name di makita na, apet, ano, Rico, hotel na ito eh. Nooan ting, tagbayad mo siya kung tagbayad. Ano ka nang masawan? Tang saan mo nang sakit tinakin mo? Iba ko ti kinabirihan ko ken ka sa tantoksina. Kasanon no, mamonto ni Adonis nga sangkan nga virgin? Mawatan na to siguro. Intan tanda pa lang ayat amarik na ken ka. Tapno adda ayat nga may budi ka nagiti arakop ko. Kanagkikuhin ka. Let's go, Rico. Abi nga ti kuti. I'm sorry, Layla. Tsakayat. Ha? Sika mong pala ti lalaki nga. Pagkidkidam nga ti babae pa yun ti mismong voluntaryo nga mangtid kinabirhen na ken ka. Terapap ko ngamin kat ikalay sak tagbalin na asawak nga may sa virgin. Nakaluklok. Ano nga nakaluklok? Linuloko ka met. Dan. Nagsublikan sa Gilogario. Kat sangwam ni Adonis. Agawit ang pantas di balay. Agawa naglayla. Iti sumagbaw nung nga bulan ngayon parik nam ti ayat kanya. Naragsakak. Si Bitakan. Rico, ambit lang. Rico, pinadas kong kinamat ba nung naming yung diyan kong nasipsiputan. Naglukon. Siya pa ito nakadkadan na. Gapo ka na terapahap na. Nga di ka na ikasar na kat virgin. Bahala ka. Nagsubliak madlaang manong name dito lugar mi. Nagluganak ti last trip ng jeep. Adu pa lang ti tao manong name nga giinom. Idip sa batin nak ni tata. Napanam nyo kini Rico. Awanin ni Rico tan. Tapay. Nakapagdesisyon na. Ngayon sinamon ni Rico. Tani Adonis iti agbadin nga nobyom. Yung baga ka din nanangan nga nagtiti $500,000. O yun. Baka peke ko na. Sa nga tamid. Anong Adonis ka natin? Kanala dyan? Hamat ka mabartag? Nabartegan din ka kadwa ng saan mat ka mabartag? Saan nga mabarbartag? Baka saan nga mininom? Kung kontrolin na nga ta. Dakitang, nabartag ka? Ay, ambay. Kakababay mo nga sa dataw nga sa nga ilik at dati mo na nga mabartag. Sampay. Lumlum na kanti init manong naimid agpakadan ni Adonis. Inakon. Kunak man na umiyak ka. Awa mati napintas sa pagidaan. Siyempre, naruwamak tinapintas ka kwarto. Sa bagay, doon ti mabaling nga pag-check-in ng Jesulat. Saan? Malagsinumay ka. Tayin to no, bigat. In the talk shopping. Igatan ko, gatangin amin nga sapsapol mo. Hindi pala yung manay $500,000 man. Ito ko amin. Masapol mo. Basta, enta umiyan iti hotel. Hotel nga dagosin. Tinakpay kasar. Napanan nyo kini Rico? Ha? Sagbay nga nagsina kayo.
imo nang ented mo ti pagimkikwana? Kuma, ang di namat kinaya. Naluko nga riko niya. Sige nakon. Ha? Di ka hangom yan. Manang sinusumunod ka. Sumunod ka. Agkait datan. Kastan tumalatong pal na. Jack pa makadesisyon. Bahala ka. Inakaro din. Nagpakada ka datatang kaninanang kastamatang karagita kinainuman na Adonis. Engkan? Nakon. Bye. Di ba ito nak? Apay. Siyempre, di na kahit nga rakopen. Di na kahit nga agkan. Di mo mat kahit nga kahit datay ta, ang hotel ta. Nakon. Ni? Kuta nga doon isan. Isak pa di ba nga bagang agkan mo, no? Nakadayon na nung namin. Manong naimi diday di nga rabi, sana ka makaturo. Malagip ko ang tawagan manong naimi ni Gina. Hello, friend. Oh, nga, musta? Kita tatno bigat ha? Alpas ti day op mo. Kumusta kayo ka ni Fred? Si Fred? Ada di Manila. Ket, ni Adonis. Adonis? Sino Adonis? Ni Adonis nga gayam ni Fred. Nga isot nang ibagaam no sa dinuti ayan mi. O ante mamuk Adonis. Ante mo naman mo Adonis. Kapambanaw na lang itay sardam. Imay ditoy. Imay nagpadaya. Nagibunong ti kwarta. At dapat ito da kanyang $500,000. $500,000 Adonis. Diyan mo ti magbagam. Di mo mo ti mag... Amo mo ni Adonis. Awan da mamuk nga Adonis. Gayam na kano ni Fred. Isot na kaamuan na no sa tito yung lugar mi. Isot ka, sikat na kaamuan na. Dinistublo na turog ko. Matalit ka, hindi ba ko? Wala na na. Awan na mo ka Adonis. Kita sinong karta dyan Adonis. Sige, may naging burong ti kwarta ka, nagpadaya, naggasos, dakil, nang $500,000 ka na kami. Sino ko man nagmauyong na lalaki nga magtidkagat $500,000? Baka may fake di kita nga kwarta. Sige nga rin. Nakipakita. Fake ko na. Manong namin bag ko. Septic ti 500,000. Sa akin nagpasyudad. Simre kang matlang ti trabaho ko manong namin. Kinasaritak ng Gina. Talaga awan ta mo nga Adonis? Awan. Kaya naman na ito tinted na $500,000. Talagang kagangang. Haan. Ni Rico gayam. Pustakin Rico. Awanin, insina ko ni. Insina mo? Gabukin ni Adonis. Nagtadlat $500,000 di lalaki. Adonis, insina mo. Sa bagay, dat arap-ap mo saan? Uhin. Kuyugan naman, pakadalakin ni boss. Orita ba si customer? Inta iti bangko. Ipakita tayo ito na fake kuno anak. Napang kami manon name. Miss, nagapon na ito eh. Inta ni Adonis. Adonis. Sabagay, omat ka di damag ang dana hold up. Puno na. Fake na kita sir, kung saan? Saan nga fake? Genuine. At lang ipadakot ka na kayo, $500,000.
Wano, at nangaram kanya sir, nangikari. Hanga fake. Sino na kita? Thank you, God, sir. Kahit mo, deposito mo. Uy, deposito mo. Abangan nung hold up ka. Sige mga sir, mangupan natin bank account ko. Sige. Anta pa yan, ATM ko manong. Tawagan ang Edmond. Sino nga Edmond nga magbakam? Nadunis ko na ko. I-check mo na alat cellphone number na. Kade, tawagan ni Rico. Tamaan nyo mo itong baka ni Rico. Anong araw? $500,000 ko, hindi na oras. Manong name tag-orayek. Nukas nga day off ko, nga umay nakpasyarin ni Adonis ng maawan. Ure ni Rico manong name ni aniniwan na umatay. Nagbalo na tatang kininahan. Katawang matid Adonis yan nga ng $500,000. Hindi mo matawagan. Check mo na alat cellphone number na tang. O susarek natin regalo na kanya ka napinta sa cellphone o pangkontakin ko anak. Di na makontak. Kahit ni Rio ay, sa mata nga timotawag. Katawagan di Rio Nakamotibagak. Di pa subliem. At pero pa kita, namang pasublikan ko anak. Namang paipat-patay ko ni Rico. Ngamat din. Nakakita ka lang ti Adonis, nakakita ka lang ti kwarta, nakagambag na ti kwarta. Sabi namin, inusor ko ti panunod ko. Sabi nga Jack, pinagtalin ti puso. Orayam ani Adonis, baka busy lang ti negosyo na. Nagre-ring the cellphone mo. Saan ba't ka nakapunbok? Hello? Hello, Lela. Sentay. It's me, Adonis. Adonis? Sika, imbag man tanaalan ti cellphone number ko. Amunog tarigagay ka. Magunod mo. Adak da balayo, siyempre. Day off mo. Asidag kamin. Asidag kayon? Oin. Sino kaduam? Sino kaduam? Ay, bus ko Bus mo? Oo. Nga maumat din ang oray, may manong. Katrabi na umat lang ngayon. Tinawagak manong na may dinusar na. Iba nang tawag na kanya. Hello? Adonis, di ka matumay? Nagbabawi ni boss. Urayan na kadulangan ng may dito syudad. Sino nga boss-boss nga may tibagbagang? Kasi siyempre, ni boss ko. Di ba siya ka di boss? Dapat na nga nabubos ng siya. Nalala nga ron. Urayan na kandulad tayo ito yun. Awisan na kandulad lunch date. Kabigatan na, manunay may bagak ni Gina. Ang mga matno. Driver laing na diyang Adonis. Ano? Kituan. Driver nga mangtid kanya kiti pintas nga cellphone. Driver nga mangtid kanya kiti $500,000. Ano tamo? Baka no kamang ti sindikato. Nag-ring man namin yung cellphone ko before lunch ni Adonis. Hello, Layla. Adonis. Diba kakang gano sa dinit ayang nga restaurant. Tomay ka, ha?
Nagpakadak kinibos Ako pagdanagam kinibos mo. Impakadatakan. Ha? Mabaling nga, mga ebak ta kaduat? Sino? Ni Gina. Nga di nakamot gayam ama mo ni Gina. Nuglokod na kalada kayo mo. Sige, daya bam. Tapno pair by pair. Sige. Nangalakam ti tricycle manon na imi na pangkamitimul. Ti restaurant manon na imi yung bagana. Nakita ko na Adonis manon na imi sango kanya kadwa na tinakalikod. Eh di ba kasi dag kami, ay, iso ni boss. Rico? Tugaw ka, Laila. Anya dito agtugaw ka kano. Iso na Adonis dita. Siyempre iso na. Amamam sa amin ni Rico. Agtugaw ta kano. Adonis, anya kita sa dito Iso di boss ko ni Rico. Sir Rico. Isot aking kotse di nakikita mga kotse. Isot aking kwarta na diintid ko kada kayo kwarta. Driver naglayan. Ni Boss Rico nabaknang. Siya saan? Agpepeso ka din ito boss pasama? Agpepeso. Laila. Sorry Rico. I'm sorry. It's okay. Dadan ti order tayo mga mahal daw. Mahal daw tayo. Ape nga. Hindi mo yung baga, api nga nagpamarag ka. Gusto lang mo ka mapaspusan. Dapat na matuntunak. No, asin no nga talaga, ti babae nga. At daan tinapod nung hayat. Nakalalis na ba yung nagbahali ti panunot kadrik nam. Sorry, Rico. Sorry. It's okay. Lamangan tayo. Imasin ti timangan. Dati siguro ti maudi ka ba nagkikita tayo. Di ba? Adonis, una boss, no saan ako nga baonan? Imasip ti mga Laila. Okay ka di matlayang natin regalo ni Adonis ng cellphone mo? Abay nga slasang sumrak taroon kang ka. Iyawid yun to na kita saan nga makan. Patag-out yun to. Well, boss, edi agring manong name iti cellphone ni Rico. Napimpinasuan iti cellphone na manong sinungbatan na. Yes? Okay. Saan mo na kang cancelan? Sige. Nalayang mo, nagpatari na driver ko. Di makamakang po dito. Makamakang mi dito ti oras. Okay, basta grupot ka madagos. Okay. Adonis, ready kan? Abay, boss. Kapakaman ta this emergency nga meeting. Bakanta makamakang, boss. Naling ka. Siguro nga sikat nalaga driver. Kamuta naling ka. Ana, Laila, Gina, pakibagayon to. Oren nabayadan. Pakibagayon to latang itik humyo dito sa anganakan. Gumangganat kami. Rico, yeah. Gumangganat kami. Rico, I'm sorry. I still love you. Sorry. Memsanga si katisap sa polek. Naalis to ang balbali to panunot kandrik nam. Go, Adonis. Yes, boss. Gina. Ape kasi jay. Kaya na nga rin mga aramid. Inusar mo mat isip mo. Inayat mo mat, ang manulang nga bulan. Imbagay sagot ko ti amin ko. Sagbagag sina kami. Nakasaysayang, Laila. Nagsapsapol ka di balitok. Di ba? Adala nga rodin di balitok ka. Insukat mo pa ilang tigambang. Kitagmat kami na mo. Kumain laban mo, titigtar tapuson. Itilikodan nga, sinisirap na katikwarta na dyan Adonis. Di, natumpang ko materapap mo. Natantasahan nga happy ending nga istorya. Gina, talaga nga saan nga happy ending at agsangsangit ka nga ron. Sayang na sayang, my friend. Ngayon sa nga bale. At damat $500,000 mo. Mabit lang tawagag na Adonis. Hello, Laila. Adonis, kasalitak man ni Rico. Sige, mabilang. Boss,
Hello, Laila. Sorry gumangganat kami. Kailangan kita dinisturban pa yun. Adonis di pa nag-drive na. Anyway, maganda ka sa salita. Apay, di nakadimig ka nito sa bali akong daw ay. I'm sorry. Tinamnamay komedi. Kat agtalin iti panagayat mo kanya. Uri no kasanua para kasisirap mo iti kwarta. I'm sorry. Diyan nga naitad kada kaming $500,000. Kahit mo, ibabawik. O may minto sublian. Ha? Ngam saanin? Usaran nyo data kwarta noan niyaman ti mapanunot yung ang pangusaran. Tabarbaring umado. Umanimit sigurado nga pagbasam. Napiantungan ta pakalaglagi pang kanya. Tapno saan nga makuna nga sad ending ti istoryam. Hindi pagtarayam tinap alisto. Tapno makapagraduar ka, kaya madang kang tumit lang ti simple, kaya naragsa ka pamilya. Sige. Thank you, Rico. Abeng, thank you ka. Thank you, $500,000. Usarin dahi ta, iti napintas sa pakausaran na. Ha? Tap na tikas ta, kan makunamit lang happy ending ti istorya. Sayang kinun ko na datatang kininanang kastamot tendig ni kapsat ko. Ngayon saan na sayang ko na. Tanumang pagtawin ak idin manunaymi iti 21. Upat nga tawin ti kursok nga accountancy manunaymi. Kaking ka nagraduarak, Ken, nairuan ko ti panagburd ko manunaymi kat nangastrekak nga dagos ng opisina iti bangko. Ili makitak ni Adonis. Adonis? Sika ka din? Hey, Laila. Abeda ka to eh. Siyak, umay kag-withdraw eh. Pinag-withdraw na ni boss. Ni palari ko ti boss mo. Ada asawa na? Ada asawa na. Alam ka din sa inyo, asawa na? Nagkapo iti ka-eskwateran. Na? Kas tinaramid mi keng kedi. Sinubok mi. Adado pa ya, milyones tinted ko kay Kuana. Saan na inawan? Gabata kay kayat nakanot. Tikas kay ni Rico nga nagkapumit laeng iti ka-eskwateran. Nagpamarang nga nagkapo ti ka-eskwateran. Di isubak nang itan. Bali. Inaramat ko mati $500,000 tinasya daw gas. Pinagbasa. Duma, pinagpuunan ni Nanang nga nangipagstag iti store na. Nga nagbalinan nga mini grocery iti lugar mi. Kari, dinayon na. Ano dinayon na? Kat, nalaeng mo ni tatang kong garamit kada iti tugtugaw kada lamisaan na katre kada aparador cabinet kada impasdag na saan na masit nga furniture shop di ka adamad la pakalalagay pa nyo kini Rico kada jay mini grocery Rico's mini grocery kada wana Adonis na kada jay furniture shop Rico's furniture shop. Di happy ending matlang. Hampay nga happy ending. Abay. Awa ba ti kasukat ni Rico di pusok? Nagsapsapulak ti kaskin ni Rico. Ngagpamarang. Haan. Kaskin ko nga pagpitikan ti pusok. Aging kakadag ito ay manumnemi katawang pa ti kasukat ni Rico dito'y pusok. Ajak tulaan mo manong nintun ka nung sumangbay, tita talaga nga lalaki nga naikari para kanya. Ken talaga ako nada, no saan nga naikari, uraan niya't araramidem, saan nga mapasama. Saan siguro, ken saan sigurado, nga da kami kaniriko, kat hanga da kami tinagkagasa. Nagururak manong nemi, ti lalaki nga talaga nga naikari, nga isagod ni Apo Diyos para kanya. Sayang man, ang emsamit lang nga nasayang,
Ta itinted diri kung 500,000 ket no osarmi babayan na pinta sa wagas na isuita tibang mangted dinapintas abiyag. Dito ti pagkasalita manong nemi kat sapay kumata na ited na nga balaag patigmaan kada kitiya padak nga dimngeg. Wen saan tayo nga usaren ti panunot ngam no daduma ag praktikal lagdi na tao. Usaren ti puso. Taore ka sa no tirigat do talaga pimpinateg kayo. At kunadan manong nemi no naikari no saan. Agamanak, dahanos mo nga nang ibasa, kahit dalaing mo nga nang ibasa, manong. Thank you, and more power to your program. Ito yung hardagyaman nga pagayam mo, Laila. Thank you, gagamit Laila. Iting ka pa nagsurat.